Ang kajaya, duwa kami na makamaw. Mukaon, kaltalo man ti pagtutungtungan yawn. Ang mumlagarudo, nagdamag ka pa ilang. Abis-pisang ka tagatagbiwig kan. Oh. Lagi tati, patulan na pa lang. Amo lang ng bibig ta. Ha? Bigat pa ilaay, nagputot tawlo yawn. Siguro, ang napi yaw. Guys, magpadiripan na ka na eh. Ang record na api mong ka. Kakasimot, Andres. May chimpo pa nga, nababati presyo ti pagay. Kuya Andres, amukti ko at maririnam. Presyo ti pagay ya. Narikatig talo niyan, Andres. Maruti na apit mo to eh. Siguro, ado na apit mo to ya. Andres, sumbat ka mo ta. Tabang lasti katay ka, kasasaod to yun. Hindi kayo bagamot no, mga naapit mo. Sulusul mo latan. Oh no! Andres, sana mo? Andres, sana mo? Kasla alam mo rin Andres, kasasaon, hindi ka mo lang sumumbata yun. Mga naapit mo. Guys, tumama ka siguraw. Kasta ka gano'n tumama ka, matigig sasaw. Hanap mga dumawat kanya man, Andres. Pumutak ko ba? Ori, may sasagot lang, o nisaan ka. Bumulod ka pa ilang. Dosi ka ba lang talapit ko? Nya, dosi ka ban? Nagpasimot tayo. Sabi mo lutir dyan natin ah. Tagudway tarya lang may. Kagudwa, duse. Se, di ka pala binalatungan. Namo lang mading umato ti presyo ti pagay. Apay jaki di nagbalato nga yun. Kadi ka duse ka ban nga napit mo. Nila akong marudain. Dosi ka ba nga ibagbagam? Di nang tupay na ala di nag-reaper. Tapos jak tupay na itulod na di buwis na. Hindi manungkol tumabatain. Ito mo pwede brace. Tapos ay reaper pa, may bawas pa. Nasita na. Damo innam. Tapos bumulod ka pa. At alam na tamami nang. Tawa ni bilbilag kaon. Kasi na ko nga rudaw yun. Di yung pangkaan mo. Awan mang manganan No, madi kayo mangan. Agad-jubing mo nga ay kasanaon. Biro nga natatrabaho ko na. Saka mo dyan kayo tagtaltalo na. Saka mo dyan muna kayo tag-video. Oo, makita. Hindi kag video. Kasi nagababang di video mo. Ha? Ribo-ribo ka di tagahangam. Video ka lata. Saka yata. Naumak pa yun, ibabasda ko. Nagrika na tamaturaw. Lalagpasa ko kami kay basda ka pa. Saka damo ka sukat main. Tamo na anjo ko ni Binay. So dalat nagparagsakan na. Patulam no kan, reply mo. Tam, makangit kita sa o. Saos. No pinatulang magjawi pananay. Lalwunda lang. So, bay-bay alatan. Walang marami tayo. Basher ka. Basher is basher. Sa kadi ah. Masa ka nga jay, reply ah. Bakit pa nga balasang? Babae mo na ah. What? Oh, gruso ka. Wala, nagsarda nga. Andres, Bye-bye. Tarati ka. lumawat ako mo ti dispenser kanyam. Ay, yung anti-dispenser may. Ay, mataw-tawa yan, dispenser may. Mandi nga dispenser ti bagak, dispenser kunak. Kumbaga dumawtawat ti pasensya. Ah, dispenser. Una laki dispenser rin. Iwan na gamit Hindi ko na mabayin na mablagab di ko alam ni. Kalagayan na. Okay. Ano siya kan Andres? Tapi bigbiga gayam ko nyaman ti pagtutugtungan nyo tuyan. Ang kajaya, duwa kami na makamaw. Mukaon, kaltalo man ti pagtutungtungan yawn. Ang mumlagarudo, nagdamag ka pa ilang. Abis-pisang ka tagatagbiwig kan. Oh. Lagi tati, patulan na pa lang. Amo lang ng bibig ta. Ha? Bigat pa ilaay, nagputot tawlo yawn. Siguro ang napi yaw. Guys, magpadiripan na ka na eh. Ang record na api mong ka. Ha? Una akong kahit
Nagtalong ka pala gamin. Nung tambay kailangan, hindi ang problemahan niyaw. Pananay, pigilan lang. Baka madya makapagpigil. Paguto ka may sa postit yung kikubo, tayo yablat ko dyan pa na lalo mapagkwasan to kisabanat yung bibig na. Mom lang karoon din itsuralan ni. Marmarmamon eh. Sila adik. Kisabanat to yun, nawala ko na apitan, kasta ka pa lang, katakatawanak pa lang. Sige, Sigurado eh. ni, katawa na pa, talaga may. Joke lang nga dyan, pagpakatawan ka lang. Ito may kata problema yaw. Ano nga joke-joke ka din baga ma, para kanyami nga man nalaon. Tanari ka tajay. Kaya mo nga itugkol na ka kapitakan. Sige Andres, itugkol mo. Tamapisa nga aming arupa na. Kisabanat to yun, maganda nga tira man nalong pa. Apay, at kang ka ng mga bagas. Matinag ka po man nalaon. Sige man, sumumbat ka. Ano, sumbat ka. Mati ka masaw. Ibabang ka ka eh. Bye-bye amlatan. Talaga hasta siguro atang tao. Pasensya kayo na, magipurpursinto na umulaan. Tama ulit kukang taltalon, na umula makikita. So, kasi sa barat to yan, nakadumay pagbawang kanyami nga man nalaon. Pagtaltalon ka mo lagayam. Okay, nag-high blood kayo, katungtong. Karesta mo lang nga tao. Parehas na tao. Tamanong ganyan pala na Natao ka. No comment Andres. Ha? No comment, no comment. Api niya pinagpunayo kanya, garapata. Wow. Si Kape lang tinakita nga garapata nga duwa sa akin na. Ha? Api nagkaro kamot ng palanay. Pakpakatawagan kay lang, seryoso kay launay. Nagadulaki nga mo yun. Di ta kayo man lang anay. Mamproblema ng taon. Tapos dumagdag pa yatin may isamay. Gawid ka, hindi ka sabi nagdigaws. Nagluko ng dress yung palanay. Katigdigos ko lang ka. Kaya mong saon at ang alagay mo nagdigos kan. Ha? Wala. Minulog ko na yung kanyak, patigdigdigaws. Hanmate. At itsuram gamin. Hoy! Don't judge the book. What does over? What does over? Uber nga magbagam. Ang Uber asaw. Ha? Makasao ka mo. Diyan ay balikas. Katawa kan. Sige manggarod. Ulitin mo na yung bagam. Don't judge by the scope. Higlayin ka nga talaga. Ulitin! Sige! Don't judge by the scoper. Higlayin ka. Ulitin ba? Mali! Nagbida-bidala ka raw. Ilocano nga tumangkad dyan kami na mo tiging les. Yung nga bidal. Sige, ulitin. Kaya mata. Sige, try ko. Don't judge by the scoper. Sige, praktisam. Panahon ka palat tiya. Nagsubliak, dapat may memorize mo. Ha? Kaya mata. Sige, memorize mo. Don't judge by the scoper. Don't just judge by the scoper. Tama nga ta. Ulit. Don't judge by the scoper. Mamuryutak to. Don't judge by the scoper. Sajing. Sumalaing. By the scoper. Ano ba yun? Nagsubliak kita, mamamuryo tata. By the scoper. By the scoper. Don't by the justice scoper. Don't judge by the scoper. Ay, likandak ko yung problema. Nagbasi nga words. Naggalasay. Nyamit tayo. Hindi kami pagdalo sa atin. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na ni. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni.
Nagtalos ka pes na eh. Kapag kanino motor ato eh. Kanyak Kaya motor mo ay. pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagtalos mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na Kita man Pagagatangan nga ikasta. di TikTok, Lazada, Shopee, Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degreaser. Kita mo na eh. Magmayat buya na yan, dalos ni. Nagkinis na rin na eh.